Ngayon lang natin yung issue tungkol sa bigas attorney last week po. Merong inilabas na report ang uh, USDA, uh, Department of Agriculture ng Estados Unidos at sinasabi nga bata'y sa kanilang tala Abay na na natin ang China bilang top importer ng bigas sa buong mundo taong 2022. Ano pa masasabi mo ukol dito, attorney? turning? Oh well, yan po isang bagay na dapat talaga alarma sa lahat ng Pilipino. Ano man takin mo, ang China, eh, bilyon ang populasyon tayo, 110 million. And yet, mas marami na tayong inaangkat na bigas ngayon. Ano na nangyari sa ating self-sufficiency program? Ano po nangyari dyan? Eh, binitawan po kasi natin, no? tayo po ay uh, nagkaroon ng batas na rice tariffication law na talagang tinanggap na natin na hindi tayo magiging rice self-sufficient. Eh, ayan po nangyari. Pinakamalaki na tayo nag ng bigas ngayon. No? Ang sa akin po, pwede po tayong umasa sa pandaigdigang merkado kung wala pong climate change. Pero dahil nga po sa climate change, ang nangyayari, lahat ng mga bansa na nagpuproduce ng uh, bigas, eh, siyempre, sinasalantaan ng tag-init, sinasalanta ng bagyo, sinasalantaan ng pagbaha. Kaya, balik po tayo sa original na ating strategiya. Kinakailangan magkaroon tayo ng kakayahan na umani ng sapat na bigas na kakainin natin. Yan po ang leksyon. Hindi tayo po pwedeng umasa sa import ng import. Ayan. Palibasa, marami nakikinabang sa import-import ng mga traders, mga smugglers, mga hoarders, tuwang-tuwa sila nung nagkaroon ng rise sa um, tariffication law dahil sabi nila ha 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 pasok na tayo sa katutak na bigas. Eh paano yan? Ha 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 naubusan ng supply sa pandaigdigang merkado. So, kinakailangan po talaga back to basics. Mas maraming irigasyon dahil wala tayong Mekong River gaya ng Thailand, ng uh, Vietnam, Cambodia, at Laos. Mas uh, matinding uh, ayuda para sa uh, pataba at saka mga insecticide at paggamit niyo po ng mga organic ha yung mga alam niyo po yung mga uh, nag-aalaga ng manok no nako pwede niyo pong gawing vermiculture yan at po pwede po talagang ibenta na pataba sa Department of Agriculture para ipamigay sa mga magsasaka no at siyempre po, nandyan pa rin yung masigurado na walang smuggling, walang hoarding, ng manatiling mataas para sa mga lokal na mga magsasaka ang presyo ng inaani nila at hindi lang mataas ang presyo na inaangkat na ng mga bigas. No? So wake up, wake up, wake up. Kinakailangan po, Department of Agriculture, bumalik tayo sa ating growing board at tanggapin ang katotohanan na gustuhin man nating umangkat na lang na umangkat ng bigas para sa ating pangangailangan, balik pa rin tayo sa food security rise self sufficiency. Sa 2023, sa para sa ngayong taon na ito, uh, attorney uh, projection naman ng USDA, posibleng ganun pa rin mataas pa rin, pero pagtitiyak naman ng Department of Agriculture dahil nga meron na po tayo'ng uh, aanihin. sa ilang bahagi ng September at October, possible eh mas mababa na po sa projected or projection ng uh, USDA. Pero ang tanong ng ating mga kababayan, kung marami tayong inaangkat, bakit hindi ramdam dahil tumataas pa rin po yung uh, halaga ng uh, bigas sa merkado. Sa totoo po, nag tayo uh, sa halaga na mataas na rin po. In fact, yan po ang dapat na malaman natin. Tayo po ay pumasok sa isang kontrata with Vietnam na bigyan tayo ng supply. At pumayag naman ng Vietnam, bigyan tayo ng supply. Ang tanong, magkano? At ang balita ko, ay eh, nakatali po tayo ng limang taon. No? Tama po yan para talagang sigurado tayo na meron tayong supply ng bigas. Pero anong halaga? Ang nangyayari po ngayon, bagamat meron tayong maangkat dyan sa Vietnam, dahil ang mga bansa na gaya ng India at ng UAE, ay ah, hindi na po ngayon nage-export, napakataas naman ang presyo. So bagamat meron tayong sapat na supply, yan ay inangkat sa mataas na presyo, kaya hindi maibaba ang presyo. Eh ang balita nga eh, dyan yung mga uh, na, nasambat na uh, smuggled rice uh, dyan sa Zamboanga, e eh, binibenta, alam mo magkano partner? Abay, ni hindi man lang sumusunod <laughs> sa price cap, magtakin mo, smuggled na, 53 pesos pa. Nako po. E yan po talagang katotohanan. Hindi na nga, hindi na nga sumusunod sa price cap, e talagang mataas kasi ang pag-angkatan nila galing kung saan man galing yan. No? So miski in-smuggle mo yan na hindi nagbayad ng taxes, mataas pa rin ang presyo. So tayo po talagang back to basics. Kinakailangan, tignan ang budget ng DA, tignan na... Dagdagan ang budget para sa hybrid rice dahil ang talagang susi po para sa rice of self-sufficiency ay hybrid. Dahil mga partners, ha, talagang kapag ikay gumamit ng hybrid from 3,000 ah, uh, from 3, tama, 3,000 per hectare kilos na ane na hindi hybrid rice ang gamit, magiging 10,000 yan per hektarya na ani Mantakin mo, triple ang ani kapag gumamit ng hybrid. Kaya dapat tustusan ng gobyerno yung halaga ng hybrid. Dahil ngayon, kung uh, kalahati man lang ng ating produksyon ay magiging hybrid, mantakin mo, yung kalahati ng produksyon ng uh, ating palay, e, eh, matitriple. E eh, kapag hindi ba naman tayo nagkaroon ng sapat-sapat na supply dyan, ewan ko na, no? Now, yung pag-aangkat, dapat gamitin natin yan para mapababa ang presyo somehow, kung mananatiling mataas pa rin. Pero kung hindi na talaga kinakailangan mag angkat dapat naman, protektahan natin ating mga magsasaka. Eh, paano natin mainganyo yung mga kabataan na pumasok sa pagsasaka kung nakikita nila na hindi naman pala tumutubo sa pagsasaka, lalo na ng palay? Eh, yan naman ang pinakamaraming numero ng ating mga magsasaka na um, nagtatrabaho sa agriculture sector, no? sa hmm. So, mga kaibigan, ha? Back to basics po tayo. Alam mo, nung dati, yung ama ni PBBM, eh, merong masagana 99, no? Eh, dapat magkaroon tayo ng part 2 ng Masagana 99. Kaya lang, ang talagang component ng part 2 na yan ay unang-una, -una, hybrid. Pangalawa, mas marawa kang infrastruktura para magkaroon ng irigasyon. Pangatlo, subsidiya at pautang para sa pagbili ng binhi na, hybrid ng pataba at saka ng insecticides. Attorney, isa sa mga lumulutang ngayon na suwestiyon or panukala ay alisin or bawasan yung uh, taripa natin considering nandyan yan sa ating uh, rice tariffication uh, law pero merong nababahala na mga grupo na mga uh, magsasaka ukol uh, dito at ano ba ang nakikita mong possible na masamang epekto kung ibabab ibababa, ibababa ba yung taripa ng mga imported na bigas eh baka naman dumagsa pero ang uh, ang pananaw ko naman dyan, hindi dadagsa ang import bakit kulang nga yung supplies worldwide. Eh. <laughs> Mantakibong ang biggest rice exporter e eh, nagban ng export. Yan po ang bansang India. No? Biglang nagban. Kaya ang tingin ko naman, eh, wag po kayo mag-alala. Kung talaga ibababa po ang taripa na panandalian, at ang presidente naman po ay eh, pero kapang ganyang kapangyarihan na po pwede na masamadali ang panahon ay eh, magbaba at magtaas ang taripa, dahil yan ay binigay na kapangyarihan ng Kongreso sa ating Presidente na nakasaad na rin sa ating saligyang batas, eh hindi naman po yan magdudulod ng pagpasok ng sangkatutak na bigas kasi nga po kulang na nga ang supply sa pandaigdigang merkado. So wag po kayo masyado mag-alala dyan. Ako po, kasi kakampi naman ako talaga na magsasaka. Talaga ako, ayaw ko ng import hanggang maari. Pero pag kulang ang supply, eh, wala tayong magagawa. Pero tama rin po sinasabi ng sinag, no? na dahil simula ng anihan, dalawang linggo na lang, eh talagang food blast na yung anihan na yan, eh siguro kumagaangka, tama na. Dahil ito na yung panahon na dadami supply namin natin. Baka naman sak saksaka ng baba ang presyo kapag sapat-sapat na ang supply natin ng bigas. Attorney, so, sabi rin ng Sinag, speaking of Sinag, meron silang uh, binulgar na yung mga imported na bigas, yung iba, hindi pa na-account daw, pero andito na sa Pilipinas. Inaantay lang daw na ibababa yung taripa bago nila i-release. Well, oh. alam mo, kapag narito na kasi at naibaba ng taripa, wala na epekto sa kanila. Hmm. Dahil naipasok na nila eh. Unless, kukuha na naman sila ng bagong supply. Eh, ang, ang, sabi ng taga-sinag, hindi pa nga na-account na, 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 ano eh, napatawan ng taripa eh. Well, yan yung mga smuggled. Kasi pag nagpasok ka na hindi talaga binayaran ng taripa, smuggled ang tawag dyan. Pero, tama rin po, naalala nyo, naging guest natin dito yung ating ekonomista no, na taga-Canada. Ang sabi niya, sa datos, wala talagang kakulangan. So talagang ang problema natin, hoarding. So kinakailang talaga ipatuloy ni Speaker ang kanyang pag-iikot dyan sa mga warehouse at talagang buksan at tignan kung sila po ay nag-hoard. Pero mga partners, ha, ang hindi magandang balita ay parang inamin ng Bureau of Customs na yung ilang mga raid na ginawa nila, na pa picture si Speaker at ang uh, Congressman Tulpo, ay eh lumabas na legal pala yung mga, <laughs> mga bigas na naka-imbak doon. No? Hindi ko alam kung itong um, nasa Zamboanga ay talagang smuggled. No? Eh sana nga. Pero ko. Calling, calling, calling. Intelligence group ng customs. Naku, paintingin nyo naman po. Nakakahiya kapag tayo nag-raid na lumalabas ang rin-raid natin. Mga legal na importasyon, no? Please lang po. Baka ma pa kayo dyan. Dahil kapag pag, pag na nagka, nagkaroon ng danyo si mga legal na importasyon, naku, ma po kayo at hindi po kayo covered ng immunity from suit at presidente lang immune sa ganyang mga demanda. May so, sinabi rin si ano, attorney, si Senador uh, Jesus Chisus Codero, dahil daw ng raids na ginawa, sa mga nakalipas, wala pang isinasampang kaso. Yan nga ating sinasabi. No? Hindi sapat na picture-picture sa red. Ang importante, picture na mga smuggler at hoarder na humahalik sa rehas ng yan magsilbing halimbawa sa iba na itigil na yung hoarding at smuggling. At huli, huli na lang siguro. Uh, maraming nagpapanukala na bawiin na yung rice tarification at ibalik muli sa NFA yung kapangyarihan na mag-angkat. Anong masasabi mo dyan? Well, mukhang mali yung assumption natin na forever na sapat-sapat ang bigas. At dapat na po talagang repasuhin niya ang rice tarification na yan. Pero ako talaga, medyo naninervous ako na ibabalik na naman natin sa NFA kasi nakita natin na lantara ng corruption dyan sa NFA. Ang daming umaman doon sa uh, sistema dati na tanging NFA lang ang pwedeng mag-accredit ng pag-angkat pag, pag ng bigas. No? So sa akin, naku, balansahin po natin. No? Siguro, suspindihin muna natin ngayon ang rice tarification. Dahil kulang ang supply. Pero pag dumami naman ang supply, agree naman ako doon sa philosophy ng uh, rice tarification. Pag maraming supply sa pandaigdigang merkado at mababa ang presyo, edi papasukin natin na makinabang tayo sa mababang presyo pero magpataw ng taripa at yung taripa naman ibibigay natin sa mga magsasaka. Pero, ngayong kulang ang supply sa pandaigdigang merkado, tama po, talagang dapat suspindihin muna yung rice tarification. At